Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Beach resort sa Pasakaw na di umano nag-ooperate ng walang business permit. Reklamo ng ilang resort owners. Demonstration sa gagamiting makina ng COMELEC sa Alalan sa Mayo. Nilahukan ng mga kabataan. At pagtatakip ng mga imahen sa simbahan tuwing Semana Santa. Bakit nga ba ginagawa? Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. 4 sugatan sa nangyaring road crash sa Magaraw, Camarines Sur habang driver naipit sa banggaan ng dump truck at oil tanker sa Lupi. Narito ang ulat ni Regine Bue. Sugatan ng 4 katao matapos ang nangyaring banggaan sa Santo Tomas, Magaraw, Camarines Sur alas 10:40 kagabi. Papatawid na sana ang motorsiklong minamaneho ni alias Martin, residente ng nasabing barangay, papunta sa isang gutuhan sa nasabing lugar nang ma-sideswipe ito ng kasalubong na motorsiklong minamaneho ni alias Bert, residente ng barangay Tumagudtod, Calabanga, Camarines Sur. Lulan pa naman ito ang kanyang mag-ina. Ayon naman sa otoridad, nag-signal light naman si alias Martin ngunit hindi ito napansin ng kasalubong na sasakyan. Hindi po, siguro ma'am, tama diklum po kaya duman ng ang agihan. Tapos nagkasagian po sindang duwa. Sugatan sa insidente ang dalawang driver pati na rin ang mga backrider ni alias Martin. Agad naman na idinala sa Bicol Medical Center sa Naga City ang mga biktima para mabigyan ng nararapat na atensyong medikal. Tips po sa iwasan po ang pagdadrive na nakainom. Tsaka po perming pasiguro po pag mabiyahe, humahali po sa harong. Permi pong i-check ang sasakyan na gagamiton para iwas po ning aksidente. Sa kasalukuyan nagpapagaling pa ang mga sugatan. Nagkaareglo naman ang dalawang kampo. Ngunit hindi pa rin ligtas sa batas ang mga driver dahil nakainom umano ang isang driver habang walang driver's license ang isang driver. Sa Lupi, Camarines Sur, nagpapagaling pa ngayon ang driver ng isang dump truck matapos makabanggaan ng isang oil tanker sa barangay Bulawan, Senior Lupi. Nang dahil umano sa madilim na lugar ay hindi napansin ng driver ng dump truck ang kasalubong na oil tanker. Inabot naman ng higit 1 oras ang ginawang rescue operation ng mga otoridad matapos maipit ang driver ng dump truck. Regine Bue, CSN. Dismayado ang ilang resort owners sa summer capital of Kamsur na Pasakaw dahil umano sa pag-ooperate ng ilang resort nang walang business permit. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Dismayado ang ilang resort owners sa bayan ng Pasakaw, Camarines Sur dahil di umano may ilang beach sa resort na nag-o-operate kahit walang business permit. Isa ang Gem Resort na nagrereklamo dahil ang ilang resort sa bayan ng Pasakaw, partikular sa Sitio Mainit, ay walang mga business permit. Ayon sa caretaker ng Gems Resort na si Aurora Lustre, malaking epekto ito sa kanila dahil madami silang binabayaran samantalang ang iba nilang kakompetensya ay wala namang binabayaran. Ayon kay Aurora Lustre, caretaker ng isang beach resort sa bayan ng Pasakaw, may mga ilang resort umano partikular sa Sitio Mainit, Barangay Balogo na matagal na umanong nag-ooperate at tumatanggap ng mga guests kahit walang business permit mula sa Mayor's Office. Apektado, sir. Kasi kami nagdoble-doble na binabayaran namin. Sila alam ko wala, may lang sa kanila barangay business permit. Kami may barangay business permit, may mayor's permit, may DNR. Sa panayam ng CSN sa Tourism Officer ng Pasakaw na si Maria Gladys Tipanero, nasa 52 ang naturang resort sa Pasakaw, ngunit 26 lang ang kasulukuyang may business permit. Nakakalungkot lang, kukunti pa lang yung merong business permit. At this moment, as of March 24, we only have 26 out of 52. Dagdag pa ni Tipanero, ginagawa naman ang paraan ng Municipal Treasury Office na mahikayat sila na kumuha ng business permit. Pero ginagawa naman ang paraan ng MTO, ng ating Treasurer's Office, na mahikayat din sila kasi they are already operating. So bawal naman yun na mag-operate sila without their business permits from the Mayor's Office. Eli Balbin, CSN.
Nilahukan ng mga estudyante sa isang eskwelahan sa Kanaaman, Camarines Sur ang demonstration ng gagamiting counting machine sa darating na May 2025 midterm elections. Narito ang ulat ni Regine Bue. Naging matagumpay ang isinagawang voter education seminar na ginanap kaninang umaga sa isang paaralan sa Kanaaman, Camarines Sur. Ang mga estudyanteng sina Emmanuel Sanchez at Arden de Maiwat inilarawang importanteng may ganitong aktibidad para sa mga botante para maging maalam sa mga dapat at hindi dapat gawin tuwing butuhan. Pumili po tayo ng good governance at piliin po ang mga nararapat po na dapat iboto po natin para din po sa kinabukasan po natin. Yan. Sa mga students naman, research pa tayo, deep research tayo kung sino ang iboboto natin, yung mga mas karapat-dapat ang ating iloklo. Mismong ang paaralan ang nag-imbita sa mga opisyalis ng Commission on Election para isagawa ang seminar sa kanilang paaralan. Ayon kay Dr. Marilisa Jimenez Ampuan, nagpapasalamat sila na napaunlakan ang kanilang imbitasyon. Malaki ang importansya nito hindi lang para sa kanila, kundi maging para sa mga botanteng mag-aaral at kabataan sa Camarines Sur. Ngayon po ay ito yung automated counting machine, which is I think more transparent this time. And nakita po namin dito ang kahalagahan at saka yung importansya po dito talaga na tayo lahat ay magboto. Because how important it is, ang vote po natin dito ay talagang makikita natin ang katotohanan at saka very fair ang ating magiging result ng ating mga bobotohan ng mga ating mga selected na mga candidates. Samantala kasabay ng seminar, nagkaroon din ng ACM demonstration ang mga dumalo sa seminar. Ayon kay Commissioner Nelson Celis, isinusulong ng bagong ACM ay ang transparency para sa mga botante. Malaki na ang screen ng ACM ngayon kung saan kitang-kita at mababasa talaga ng mga botante ang kanilang mga binoto. Bibigyan rin sila ng kopya ng kanilang mga binoto via QR code. Ang transparency, 1 plus 1 equals 2. Pero pagka 1 plus 1 equals 3, may problema. Pero itong sistema natin, hindi ganun. 1 plus 1 equals 2. Ito ang bagong counting machine na gagamitin sa 2025 elections matapos ang ilang halalan na gamit ng COMELEC ang Smartmatic na huling ginamit noong 2022 national elections. Regine Bue, CSN. Napapakinabangan na ng mga residente ang bahagi ng nagpapatuloy na Pasakaw Balatan Road. Mga produkto ng mga magsasaka sa lugar, mabilis nang naibabiyahe dahil sa naturang kalsada. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Dekada nang walang maayos na kalsada ang mga residente ng Sitio Mainit sa Barangay Balogo sa bayan ng Pasakaw. Matagal din nagtiis ang mga residente na maglakad sa maputik na lugar. Isa sa naging pangunahing transportasyon sa lugar ang bangkang dimotor at kung wala naman ay napipilitan na gumamit ng kalabaw upang maibaba ang kanilang produkto tulad ng kopra, palay at marami pang iba. Mahirap sir, kasi dati daan lang to, yung dinadala namin produkto, kalabaw, hinihila ng kalabaw, ganun. Kung pupunta ka ng bayan, kailangan may bihisan ka na para pagdating mo doon, magapalit ka ng damit. Kasi yung dadaanan mo, putik eh. Kwento ni Tatay Edgardo Chavez, nung panahon na wala pang maayos na kalsada, kailangan pa nilang gumising na madaling araw para madala sa bayan ang kanilang produkto. Dito nag-aalis po kami sa Barangay Calasagas, mga alas 3 madaling araw, bago kami makarating po sa bayan. Nakarating po kami mga alas 3, mga alas 6 niyan. May mga kopra, yan, may mga produkto po yan na ginubusin namin inarbis namin sa amin Nyugan. Tapos nakakauwi po kami kayo mga bandang alas 11 ng gabi, tanghali. Ganyan din ang sentimento ni Mrs. Aurora Lustre at Kagawad Elena, kailangan pa nilang maglakad upang maibaba ang kanilang produkto. Kung maalo naman sa dagat, kailangan pa nilang isakay sa kalabaw upang makarating sa kanilang lugar. Bumibiyahe kami sir sa dagat. Tapos lumalakad kami papuntang Balogo. Lakad lang. Ang mga pangarga namin, kalabaw. Kalabaw ang dumadala. Ngayon, sa dagat, pag hindi maalon. Kung maalon, sa kalsada kami ng yung pangtao lang. Dinadaan ng kalabaw. Yun sir, mahirap. Pag umuulan dito ang putik, hanggang tuhod ang putik niyan, na madulas. Tapos pag namamaringki kami, kailangan namin ng kalabaw, yung maghihila. Tapos pagbalik na naman,
hila na naman ng kalabaw ang ano. Ito ang Pasakaw-Balatan Road na kumukonekta sa bayan ng San Fernando at ilang barangay coastal area. Malaking ginhawa ang pagkakagawa ng kalsada lalong-lalo na sa mga beach owner dahil dumarami ang kanilang mga customer simula nang magawa ang Pasakaw-Balatan Road. Ginhawa naman sa mga residente ang pagkakagawa ng kalsada dahil hindi na sila mahihirapan pang lumuwas ng bayan. Nagpasalamat naman ang mga residente kila Governor Luigi Villaperte at Congressman Elre Villaperte dahil binigyan ng pansin ang mga taga-coastal area. Salamat pong maray sa nagawa niyong tulong sa lahat ng mga taga rito sa Magpompong, Udikon, Kalas, Kagas, mainit. Gob, maraming salamat, Gob. Hindi na kami, Gob, maglalakad sa putikan. Maliban sa Pasakaw-Balatan Road, nagpapatuloy din ang konstruksyon ng International Port sa coastal area ng San Fernando na isa sa makakatulong na makapagbibigay ng trabaho sa bayan ng San Fernando at bayan ng Pasakaw. Eli Balbin, CSN. Matapos ang 2 linggong sunod-sunod na aumento sa mga produktong petrolyo, magkakaroon ng rollback sa ilang petroleum products bukas. Ayon sa oil company, sa abot sa 10 centavos per liter ang tapyas presyo sa gasolina habang 50 centavos per liter naman ang bawas presyo sa kerosene. Habang wala namang magiging paggalaw sa presyo ng gasolina. Ang pinapataw na taripa ng US at pagbaba ng demand ng produktong petrolyo ng China ang rason ng oil price rollback ngayong linggo. ₱39 anyos na babae arestado sa loob mismo ng isang motel sa Naga City dahil umano sa pagtutulak ng iligal na droga. Narito ang ulat. Hindi na nakapalagpa ang isang 39 anyos na babae matapos matiklos ay kinasang bypass operation nitong nakaraang araw. Ang suspect na kumbinse ng mga otoridad na makipagtransaksyon sa loob ng isang motel sa Naga City. Nakuha sa suspect ang 12 sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit 54,000 pesos. Nasa kustodiya na ng Station 3 ng Naga City Police Office ang suspect. Samantala, isang sachet naman ng hinihinalang marijuana ang itinurn over sa Tanod Outpost ng Barangay San Francisco, Naga City nitong Sabado. Napulot umano ng duty tanod ng barangay ang hinihinalang marijuana habang nagsasagawa ito ng clearing operation. Sa Riverbank, kung saan po nakita nung isa kong tanod na sa ngalan po ni Danilo Bragais na yung isang pouch bag na may laman na dry marijuana leaves and then may kasamang parang yung pang giling ba na sa mga dahon ng marijuana. Chris Novello, CSN. Iba't ibang trabaho sa Japan alok sa special recruitment activity sa Kamsur Peso. Narito ang ulat ni Darlene Nastrullo. Maagang nagtungo sa Public Employment Service Office ng Kamsur sa Capitol Complex ang skilled worker na si Ryan. Plano nito na maghanap ng trabaho abroad gaya na lang ng pagiging electrician at machine operator. Nasubukan na raw nitong mag-apply ng trabaho abroad sa ibang agency ngunit hindi natanggap kaya nagbabaka sakali na matanggap sa local recruitment activity dahil na rin sa mataas na sahod sa ibang bansa. Alos man lang po kasi sir, ang trabaho digdi mas parehas man lang po kundi nagkaiba lang po sa sa sahod. Mas alangkaw ang demand din na duman kaysa digdi. Isa lang si Ryan sa ilan pang naghahanap ng trabaho abroad na sinamantala ang local recruitment activity ng isang recruitment agency. Iba't ibang trabaho ang alok ng agency sa bansang Japan gaya ng welder, construction worker, industrial packaging, nursing care, medical services, interpreter at iba pa. Sa pakikipagtulungan ng recruitment agency sa Kamsur Peso, mas nailalapit pa sa mga job seekers sa mga kumpanya, mapalokal o international employer na naghahanap din ng mga manggagawa. Ang advantage po dito sa mga aplikante is unlimited po yung chances nila for interviews. So marami rin po kaming partner ng mga employer sa Japan and wala pong age limit sa pag-a-apply po natin for Japan po. Mas nakakagarantiya din daw ang mga naghahanap ng trabaho abroad na legit, ligtas at hindi sila mabibiktima ng illegal recruitment gaya ng ilang job postings na nakikita sa social media. Ang difference po nito is kami po mismo is lumalapit po kami sa Peso.
binibigay po namin yung mga active job order po namin para at least assurance po sa mga worker. And meron po kaming, partner din po kami ng DMW and license din po yung agency namin sa DMW. Samantala, may alok din na libreng language proficiency sa Nihongo para sa mga aplikanteng matatanggap sa Special Recruitment Agency. Darlene Lastrullo, CSN. Tuwing ikalimang linggo ng Kwaresma ay may mangilan-ngilan pa rin ang gumagawa ng tradisyon ng pagtatakip ng mga imahe sa simbahan ng telang kulay lila. Ang paliwanag dyan ng simbahang Katolika sa ulat ni Regine Bue. Gamit ang mga telang kulay lila, tinakpan na nitong Sabado ang mga imahen sa St. Jude Tadeo sa Concepcion Grande, Naga City. Ayon kay Father Glenn Ruiz, ang Parish Priest and Rector of Archdiocese of St. Jude Tadeo, Naga and Director of Commission on Liturgies, isinasagawa ang pagtakip ng mga imahen tuwing ikalimang linggo ng Lenten season o Passion Tide. Ilang siglo na umano ang ganitong klase ng tradisyon na ayon sa simbahang Katolika. So, what is the purpose? Because it is also to signify that the very core of the celebration of Holy Week is the Passion of Jesus. So the saints are covered so that the focus of the celebration will be on the Passion of Jesus, on the crucifixions. Na yun ang pinaka-heart ng Lenten season and the Semana Santa. Sa salubong o madaling araw ng Easter Sunday ay aalisin naman ang mga takip sa mga imahen bilang tanda ng bagong simula. Celebrate the Holy Week po. So napakaganda po itong ating pagkakataon. Unang-una, ang Semana Santa is an opportunity po para sa atin to change our lives for the Lord and also to be better for the Lord. And also, it's also an opportunity for us to share in that Paschal mystery of Jesus, the passion, the suffering, the passion, the death, and resurrection of Jesus. Napakaganda po itong Semana Santa natin that we have to participate in the entire celebration dahil it will basically an opportunity for us to share in that passion, death, and resurrection of Jesus. And siguro po finally, so let us therefore celebrate the Holy Week as a week of grace, as a week of blessing, and a moment of graces for them and for us. Samantala, para rin maipakita ang pananampalataya ngayong mahal na araw, ang grupo ng St. Teresa of the Child Jesus Naga South Community, taon-taon nilang ginagawa ang Iglesia ni Cristo o ang paglilibot sa mga simbahan tuwing mahal na araw. Ito ay bahagi ng kanilang pagpapasalamat sa Diyos na hindi sila pinapabayaan lalo na sa oras ng pangangailangan. Gawa namin itong Visita Iglesia para lalo pong mapalalim namin yung pananiwala namin sa pananampalataya namin sa kagurangnan. And then lalo po namin maisabuhay ang aming pong faith po. Familiar with the church. Kasi I'm sure some of them, first time nila makita yung simbahan. Kaya this is a very good way also for everyone to undergo so that they get familiar with the churches and also they get this also an opportunity for them to thank the Lord, or if they have any petition to implore, they can do so. Regine Bue, CSN. Mga nagme-maintenance medicine sa Pasakaw, Camarines Sur na binipisyuhan ng medical mission ng provincial government ng Kamsur. Narito ang ulat ni Enly Balbin. Isa sa mga nabigyan ng provincial government ng Kamsur ng pre-medical mission ang Barangay Odicon, Pasakaw, Camarines Sur. Kabilang na dyan ang digital x-ray, ultrasound o bigayni, ECG at blood sugar. Isa si Mirla Rimo na nakapag-avail ng libreng gamot, ECG at blood sugar. Ayon kay Nanay Mirla, malaking bagay ang mabigyan ng ganitong libreng gamot dahil hindi niya na bibilhin. Aabutin din ng 2,000 piso kung sa labas pa siya magpapa-check up. Vitamins po, and then po sa palpitation ko po, nakakuha po ako ng bulong po para sa kapuwerte. And then ano po,
Losartan ni Papa ko po, bulong niya po para sa high blood. Isa din si Tatay Romeo Nogpo ang nakapag-avail ng libreng x-ray. Aniya, malaking bagay din ito sa kanya dahil hindi nagagastos ang kanyang mga anak. Ito lang pong gamot, tapos yung malaman ko kung ano mga kulang kong gamot. Tapos libre na ito eh. Hindi na mahirapan yung mga anak ko. Kaugnay nito, nagpaalala si Dr. Reg Canlas, General Practitioner na ngayong summer, partikular sa mga nagme-maintenance, mag-ingat, lalo na yung mga nagtatrabaho sa bukid. Sa mga may maintenance na po, huwag kalimutan inumin yung mga maintenance na gamot. Tapos follow up po lagi, regular sa doktor, pati yung pagpapacheck up ng dugo. Tapos pag may nararamdaman, punta na po sa malapit na klinik o ospital. Samantala, nagpasalamat naman si Punong Barangay Eli Nero sa pagbibigay ng pre-medical mission sa kanyang barangay. Dako lang ko kuan pasalamat nga ni po tapi kita idi kang Kapirte nagpa-medical mission po. Kaya salamat po sa inna kay Kapirte. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.